Ngayon guys, ay ipapakita ko sa inyo mga freelancing jobs for beginners na pwede nyong pagkakitaan. These jobs ay pwede nyong services na i-offer sa both Fiverr at Anytask. So, when I say for beginners, these jobs don't require much skills. Kaya, are you ready? Let's go! What is up guys? Welcome back to my YouTube channel. At kung bago ka lang dito, ako nga pala si Gabriel Diaz. At dito sa channel ko, I upload make money online videos at YouTuber tips. Kaya kung interesado ka sa mga ganong content, make sure to hit that subscribe button and turn on the notification bell para ma-notify ka pag may bago tayong upload. Okay guys, ngayon ipapakita ko sa inyo mga freelancing jobs for beginners. These jobs don't require much skills. Pero ang downside niya is dahil nga sobrang dali niyang gawin ay napakataas ng competition. Kaya hindi agad-agad tayo makakakuha ng client or baka matagalan bago tayo magka-client. So, hindi siya basta gumawa ka ng service mo or nag-offer ka ng service mo ay magkaka-client ka na kinabukasan or over the next week or baka over the next month, baka hindi. Kasi nga, napakataas ng competition niya. Okay, so these services ay pwede nyo i-offer sa both Fiverr and Anytask. Okay, so I have full tutorial kung paano mag-start sa Fiverr at Anytask. Ay lalagay ko na lang siya sa link in the description. Okay, so ano nga ba ang mga jobs na ito? So, una sa ating list ay background removal. Okay, ano nga ba ang background removal? So, as doon na siya sa name. Background removal is yung pagre-remove ng background sa mga pictures. So, bakit nga ba magpaparemove ng background sa mga clients natin? Kasi nga, kailangan nila ito as a product picture para sa kanilang mga e-commerce stores. Okay? So, kailangan nila yung mga PNG pictures or yung mga wala ng background na pictures para gawin nilang product pictures sa kanilang mga e-commerce websites. Dahil, mas maganda ito at pwede pa nilang i-edit. Okay guys, so, kung sa pagre-remove ng background, we can use this website, remove.bg. So, andito tayo ngayon guys sa remove.bg. So, dito, pwede nyo gamitin to para mag-remove ng background ng inyong mga clients' pictures. So, ang gagawin lang natin is click nyo lang upload image at piliin nyo lang yung picture. So, ito yung sa akin. So, as you can see guys, ito yung na-remove na yung background. At ito yung original. So, di ba? Ganun lang siya kadali. So, kung hindi siya 100% accurate, you can click edit para i-edit siya guys. So, dito, makikita nyo is erase and restore. So, pag erase is buburahin niya. Pero pag restore ay ibabalik niya yung nawala. So, ganun lang siya guys kadali. And, so pag satisfied na kayo guys, you can click download and download image. So, makikita nyo, nag-download na siya guys. At pag tinignan nyo siya, ay PNG na siya. So, wala na siyang background. So, ganun lang siya kadali guys. So, to give you an example guys, kung magkano yung pwede nyong kitain, ito yung isang example na kinuha ko dito sa Fiverr. So, kung makikita nyo, ay nag-offer siya ng service na nagre-remove ng background at gagawing parang product picture para sa Amazon or e-commerce products. So, ito yung pricing niya. So, $1 per image. So, makikita nyo, $5 yung minimum at 5 image yung start. So, yun yung sa basic niya. At sa standard is 20 image at sa premium is 45 image. Kung ganun lang siya kadali, bakit hindi na lang sila yung gumawa or mag-remove ng background para sa mga product images nila? So guys, if you're an e-commerce store owner, wala ka ng time para gawin pa yung mga ganong bagay. So, parang mag-a-act tayo as a virtual assistant para sa kanila at taga-remove tayo ng background para sa kanilang mga product pictures. So, ganun siya. So, second guys is transcription. So, ano nga ba ang transcription? Ang transcription guys is yung parang gagawan mo ng subtitle ang mga videos. So, kung ano ang sinasabi sa videos ay itatype mo. Okay, ganun siya. So, paano nga ba mapapadali ang pag-transcribe natin sa mga videos? So, para mas mapadali yung pagta-transcribe natin guys, we can use this browser-based software which is Google Docs. Okay, search nyo lang sa Google Docs at mapupunta kayo dito. So, this is docs.google.com. So, pag andito na kayo guys, you can go to tools at voice typing. Okay guys, so pag kinlik ko to, as you can see, I am typing only using my voice. At pretty accurate siya. So, ang gagawin nyo na lang guys is itatapat nyo yung microphone nyo sa speaker. At kung saan ang gagawin ni Google Docs yung pagtatranscribe para sa inyo. So, hindi siya 100% accurate guys all the time. Lalo na pagka merong mga background noise yung itatranscribe nyo. Okay, so after i-transcribe ng Google Docs, dapat i-proofread nyo pa rin bago nyo ibalik sa clients nyo. Okay guys, pangatlo is photo retouching. Ito yung pagpapaganda sa mga pictures ng clients nyo.
Okay guys, so ito yung pagpapaganda or pagpaayos sa picture ng client nyo. It's either pagtanggal ng tigyawat or nunal or pagpakinis ng mukha. Okay, so most people use Photoshop for this kind of jobs. Pero meron akong sasabihin na website sa inyo na pwede nyo siyang gamitin para ma-retouch yung photo ng client nyo instantly at easily. So sa photo retouching naman guys, we can use makeup.fo.to. Okay, so as you can see, makikita nyo dito sa homepage nila ay ganun lang siya kabilis i-edit. So, to edit your pictures, you can use enhance your photo. At ngayon, kukuha na lang ako ng example dito sa mga picture nila. So, ayan siya guys. Ito na yung finished product. At kung kiklik ko to, makikita ko yung original. So, ayun yung original guys. So, makikita nyo ay puro tigyawat, may red eye. At pag na-enhance na siya guys, ito na siya. 'Di ba? Maganda na at makinis na yung mukha at wala nang red eye. So, ganun lang siya kadali guys. So, ayun guys, kung wala naman kayong Photoshop pero gusto nyo mano-mano mag-edit or mag-retouch ng pictures, you can use this browser-based software which is Photopea. So, photopea.com is like Photoshop guys. So, makikita nyo yung mga functions niya dito sa gilid is the same as Photoshop. At kung makikita nyo, pwede nyo i-open yung Photoshop files, Adobe XD files, Sketch, PDF, GIMP, RAW files, or any pictures. So, marami siyang supported na file format. Okay, so last but not the least guys is making YouTube thumbnails. So, ito yung pinakamahirap sa lahat. Okay? So, pwede rin siya for beginners dahil may sasabihin akong tool sa inyo. Pero, I suggest na pagtutunan nyo pa rin mag-design para mas magagawa kayo ng better output para sa inyong mga clients. Okay, so this service I personally offered them on Fiverr at sa Anytask. Okay? Pero matagal nga bago ako nagkaroon ng clients kasi nga napakataas ng competition. So sa paggawa naman ng YouTube thumbnail guys, we can use this browser-based software which is Canva. So punta lang tayo sa canva.com at register lang tayo ng account. So madali lang siya mag-register guys. Common sense lang, you can use your email or your Facebook account. Okay, so once na nakapag-register na kayo, mapupunta na kayo dito at you can choose create design. So pag nag-create design kayo guys, marami kayong pwedeng gawin dito sa Canva. Pwedeng cards, resume, photo collage, infographics, Facebook cover, posters. Pero ang pipiliin natin syempre is YouTube thumbnail. So as you can see guys, pag pinili natin YouTube thumbnail, ay mapupunta na tayo dito. At kung makikita nyo sa gilid guys is merong mga templates na pwede natin gamitin as a start para gawin yung YouTube thumbnail ng ating client. So, ako personally, I start as a blank canvas at nagde-design ako ng sarili ko. Pero, it's your choice guys kung gusto nyo gamitin yung mga template na ganito for example. Pero wag naman sana basta papalitan nyo lang yung text or yung background at ibibigay nyo na sa client nyo. Siyempre, matuto pa rin dapat tayo mag-design para hindi pare-parehas yung ibibigay natin sa mga kliyente natin. So personally guys, I offer this kind of service. So kung makikita nyo, andito tayo sa Fiverr at ito yung profile ko. My name sa Fiverr is Coops Production. So ito yung gig ko. I will design YouTube thumbnail in Canva or Photoshop. Okay, so I already have 6 reviews or so 6 na yung nagpapagawa sa akin. So pero matagal bago ko nakakuha yung first client ko in this service. So ito makikita nyo is 2 YouTube thumbnail with unlimited revision is $5. Okay, so standard ko is 5 YouTube thumbnail for $10 and premium is 8 YouTube thumbnail for $15. So ganun lang siya guys, murang-mura lang sa akin pagpapagawa ng YouTube thumbnails. So sa mga client ko guys, may upsell ako kaya dun mas malaki yung kinikita ko. Kahit na 6 reviews pa lang, medyo malaki na rin yung kinita ko sa service na to. Okay, so yung upsell guys is yung parang additional offer mo sa kanila. Bukod sa YouTube thumbnail, for example, offer mo sila ng yung source file para ma-edit nila yung YouTube thumbnail or pwede nilang gawing template yung ginawa mong YouTube thumbnail. Okay, so para makuha nila yung source file, mag-a-add sila dapat ng $5 every 2 designs. So, ganun yung sinasabi ko sa aking mga client para i-upsell ko sila kung kailangan nila yung source file. So, ayun lang guys. If you have questions, make sure to comment down below at sasagutin ko siya. So, ayun lang guys. Bago ko tapusin ng video na to, shoutout muna kay Tikboy Di Patuan, kay Kaliwete, kay Random Vlogs, kay Nitro YT, kay Carlos Balahadia, kay Lex Earnings PH, at kay Dave Buen. So, ayun lang guys. Sana meron kayong natutunan sa video na to. At sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-on yung notification bell. So, kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa panonood. Once again, I'm Gabriel Diaz. See you next week and peace out.